This morning, bilang senior pastor ng HBBC, nais ko pong ituro sa inyo ang isang mahalagang subject na ang pamagat ay ganito. Basahin natin lahat. Okay? Everybody read. How to grow from a weak to a strong believer. Paminsan pa. How to grow from a weak to a strong believer. Dalawa ang makita niyong estado dyan. Kalagayan ng mahina at kalagayan ng malakas. Una, gusto kong maging aware tayo na marami tayong mga kasama na mahina. Marami din ang malakas. At gusto kong ma-develop sa culture natin na pag may mahihina, hindi natin sila ginajudge, hindi natin sila minamaliit, at huwag natin silang i-condemn, at lalong huwag natin silang pabayaan. Mahina nga eh. So if you think you are already strong, and you are matured, kinakailangang tumulong ka sa pag-akay sa mga mahihina. Amen? Ngayon, katulad ng mga farmers at mga agriculturist, tinitignan ko yung kanilang strategy at diskarte. Iba-iba eh. May mga panibagong mga teknolohiya. Kung papaano nila palakihin yung mga maliit o sisiw, maliit na pananim. How they make those crops or animal na maliit, paano nila palakihin? Kasi hindi pwedeng manatiling ganon. Pag ang animal ay sisiw at bata pa, madaling magkasakit. Hindi lang madaling magkasakit. Wala siyang kakayanang masyado na i-overcome yung sakit at mamatay. That's why if you have 100 sisiw and you don't know how to take care of a sisiw para palakihin, baka yung 100 na sisiw mo, magiging 10 na lang yan. So lugi negosyo. Sayang ang gastos. Bakit? Kasi hindi mo alam palaguin, palakin o palakasin itong mga batang animal or kumbaga yung crops, bata pa. So, in the same way, dito sa church natin, gusto kong makita nyo at maging aware sana tayo na malamang yung katabi mo ay mahina pang Kristiyano. Tignan mo nga yung katabi mo. Yan. Diba? Ngayon, kung pare-pareho kayong malakas, wag na naman kasi dapat kayo ang magkakatabi pa. Tabihan nyo yung mga mahihina. Yan ang gusto kong ma-realize nyo. Na may mga mahina dito. At tayong malakas, tulungan natin yung mga mahihina. Naunawaan po ninyo. Hindi ko sinutukoy yung tayong matagal kasi marami ang matagal pero mahina pa rin ngayon. Hindi po binabase sa katagalan. Kasi ang maturity, hindi yan minimeasure sa katagalan, kundi sa pagiging matatag, pagiging malakas, at pagiging mabunga. Naunawaan ba natin, mga kapatid? Okay. So, ang gagawin ko, maikli lang itong message natin. Ang aking gagawin ay aking tatalakayin yung characteristics ng mahinang kapatid. At part 2, papaano maging malakas na mananampalataya. Mahina ka, nagsimula ka doon. So paano ka maging malakas?
Naunawaan po natin. Okay. Here are the characteristics of a weak believer. Ayan, kopyahin nyo. These are the characteristics of a weak believer. And I want all our care group leaders to really take note of this. Okay? Para alam natin kung ano yung tulong na dapat nating ibigay sa mga dinidisciple natin. These are the characteristics of a weak believer. Okay? Sige, kopyahin nyo muna. I'll give you time to copy. So I have more time, you have more time to listen to me. Yan. Alright? These are the characteristics of a weak believer. Okay? 5. Pag natapos, taas ang kamay. Parang classroom lang, no? Alright. So, hantayin natin yung iba pang kokopya. Siguro yung ballpen nila, Panda. Yung iba sa inyo, Reynolds. Sige. If you're done copying, raise your hand. Let me see once again. Konti na lang. Okay? These are the characteristics of a weak believer. Alright? Let's read. Habang nagkukopya yung mga iba, everybody. Number 1, easily deceived. Number 2, number 3, number 4, and number 5. Okay. Let me show to you, pakita ko sa inyo, yung behavior at characteristics ng weak believer base sa mga characteristics na ito. Number 1, every weak believer is easily deceived. Madali pa yang malinlang, maimpluwensahan ng mga false teaching. Madaling, ano natin ito Ilocano? Malilaw. Kung natin English kat gullible. Kaya pag ako po ay nagsisimula ng isang outreach, isa ito sa mga ginagawa ko kasi attendance is important. But when you only build attendance without building the attendees, you will build a beautiful building that looks strong but no foundation. Ang foundation ng bawat weak believer ay maturuan siya at magkaroon ng sistema of discernment. Everybody say the word discernment. Ang discernment po ay isang abilidad. Kumbaga tanungin mo yung isang fisherman, anong klaseng isda to? Alam niya agad. Naunawaan ninyo? Anong klaseng, tanungin mo yung farmer, anong klaseng seed ito? Alam niya. Ngayon, ang new believer, hindi niya alam kung yung naririnig niya tama o mali. Kasi ang basehan ng new believer, hindi pa siya nagbe-base sa prinsipyo o truth. Nagbe-base pa siya sa opinion, sa preference, sa feelings, at sa sinasabi ng iba. So, dahil yun yung sistema niya, what I feel, what I prefer, what I think, or what others say, madali pa siya ngayong madala. So, ang gagawin natin sa isang weak believer,
kailangang magkaroon siya ng ugat sa Biblia at sa katotohanan. Upang kahit ano ang mabasa niya, meron siyang sistema to detect if this is truth or a lie. If this is right or wrong. This is for God. Bakit ito ba ay makakatulong sa akin sa paglapit ko sa Diyos? O ito ba ay pwedeng ilayo ako sa Diyos? The key is, every weak believer must develop a system to discern right from wrong, good from evil, faith and truth, what is God's and what is only, good, pero hindi galing sa Diyos. And listen to me, if we succeed in helping new believers develop that, then they will be able to make the right decisions in their life every day. They may be surrounded ng mga temptations. They may be surrounded ng mga false religion, mga turo ng mga bulaang nagtuturo, Biblia rin ang gamit. Pero pag na-equip ang mga new believers na to, unti-unti ng doctrine, basically, they come up and stand to say, hindi, ito ang sabi ng Biblia. So at the end, yun ang dapat maging sistema ng bawat weak believer later on. Na pag tumayo, nagsalita, sumagot, ang laging isip niya, ano ang sabi ng Biblia? Diba? Kahit halimbawa, sabihin natin na ang kanyang mga kalaban kamag-anak mismo. Diba? Ang sabi ng kamag-anak dapat maglagay ka dyan ng atang. Sabi ng, sasagot yan. Pag weak believer, sabi niya, wala siyang, ay ganun ba? O sige, maglalagay. Dapat dito rin, agpalwalo ka pa ganun ba? Kasi hindi niya pa alam yung totoo. Pero pagka yung weak, we intentionally indoctrinate them with the Word of God. Pag sinabi, maglagay ka ng atang, sasagot yan. Sasabihin niya, Ante, wala po yan sa Biblia. Agpalwalo ka, wala din po yan sa Biblia. Ay, pwede ba na kayo yung next na pupuntahan nung malaking imahen? Alam nyo naman yon, di ba? O kaya, hindi man ikaw pero iimbitahan ka, pwedeng sumama ka kasi ililipat yung imahen doon kay komadre. Pwedeng ikaw yung tumulong doon para ganito, mag-prepare, ganyan-ganyan. Pag weak believer yan, wala sa kanya yung tama o mali, wala sa kanya yung doktrina, hindi common sa buhay niya ang doktrina. Hindi common sa natural na casual life niya yung mali to, tama to, Biblia to, wala. Basta ang sa kanya lang is, simple lang ang buhay. Yung may makain ka, may pampabahay ka, may pampaaral ka sa anak, wala sa kanya yung sistemang ganon. Kaya pagdating dyan, nadadala. Pero sa unti-unti na pagdodoktrina ng salita ng Diyos, yung weak believer, nagkakaroon ng ugat sa Biblia. Naunawaan niyo? Katulad, okay, let me point out another thing. Sa social media, napakadami ng magagaling na mga preachers. Ang matitindi pa, mga babae. Ang galing mag-preach. So ikaw ngayon, kung wala ka pang doktrina sa Biblia, hindi mo na titignan doctrinally. Titignan mo na lang siya na, ang galing na-bless ako sa sinabi. So yung life mo talaga is based on feeling, based on what feels good, based on what sounds good. Wala kang doctrinal system.
And I don't care, even if she speaks very well and very good, the Bible says that the women should keep silent in the church. That there is no woman pastor and there is no woman preacher. Agad-agad, yung weak believer, dahil may ganong doktrina, sasabihin niya agad, sayang tong galing mag-preach pero wala sa Biblia yung kanyang katayuan. Nakita nyo na. Kaya, tulungan natin, unti-unti na yung mga weak believer magkaroon ng ugat sa mga aral ng Biblia. So that if the world, the school, the job, the relatives, loved ones, and the neighbors will tell you, gawin mo to, tatayo at sasabihin niya, sorry ante, wala yan sa Biblia. Hindi po namin pinapractice yung ganyan. Naunawaan niyo po. Easily deceived. Pangalawa, not only that, but the second characteristic of a weak believer, easily discouraged. Madaling, ano ba yung discourage sa Tagalog? Ni Ilocano, kasi may mga Tagalog tayo maupay, mawalan ng, hindi, ano yun lack of appetite, mawalan ng lakas ng loob. O, pwede rin. Nadismaya. Thank you, Brad. Yun, buti may Tagalog tayo. Ikaw ang taga-interpret ko, Brad. Ha? Madaling madismaya. Very common yung word na ma-offend. So, ang weak believer, madaling ma-offend. Baka naman marami sa inyong matagal na, madali pa kayong ma-offend. Kasi po, ang weak believer lang ang madaling ma-offend. Madaling ma-offend, konting problema lang, hindi na yan mag-church. Dahil sa maliit na problema, ganon siya kadaling ma-offend. O kaya kinantsawan. Merong kasing parabolang Panginoong Hesukristo doon sa Mateo. Hindi na natin pupuntahan yung passage, but it's in Matthew chapter 13. Tinukoy po niya yung stony ground. Ito po ay lupa na bato. So yung binhi na itinanim doon o nahulog doon, sumibol pero hindi siya makadevelop ng root system. Kasi nga bato. Because of its lack of roots, nun daw pong when the sun was up, okay, Englishin na lang natin, nalanta, piman itong maliit na halaman na to. And that represents persecution. In our common language, kantsaw. Kinantsawan, halimbawa, alam nyo naman dito sa atin, every first Sunday of the month, naka-Filipiniana tayo. O, di ba? O, di sige, nag-Filipiniana ka, paglabas mong ganyan. Sabi nung kumpadre mong farmer Padre, saan ang kasalan ngayon? Hindi niya naman tinatanong dahil may kasal. Parang, ano lang niya, alam niyang mag-church ka. Di ba? Pang-insulto. Saan bang kasal ngayon? Magnininong ka. O, di ba? Pangalawang buwan, nag-Filipiniana na naman tayo. So sabi na naman, magnininong ka uli. Saan ulit ang kasalan? Di ba? Ang weak believer, wala siyang malalim na commitment. Na yung pagsasabihin niya, kahit anong sabihin ng tao sa akin, nakatingin lang ako sa Panginoon. Wala pang ganon. Kaya, tulungan natin ang mga weak believer na magkaroon din ng sistema na wag sa problema lang nakatingin. Wag lang sa tao nakatingin. Dapat sa Panginoon nakatingin. Pag na-develop niya yung system, every time may offense, every time may makakadismaya sa kanya, titingin lang siya sa Panginoon. Alam nyo yung sunflower daw, kako, kasi hindi ko personal na naobserbahan. Pero humaharap siya kung saan yung araw.
Yun, humaharap siya. Hindi niya hahanapin yung shadow. Hindi rin siya haharap sa mga kapwa sunflower niya. Haharap siya sa araw. Doon siya kukuha ng kanyang vibrance at lakas. The same way dapat, sa bawat mananampalataya, huwag kang tumingin sa shadows on darkness of life. Huwag ka lang tumingin sa kapwa mo. Dapat sa Panginoon. Alam ko na marami sa atin, noong una, ang isa sa mga mahirap mong na-overcome, na-offend ka sa kapwa mo member. Lalong-lalo na, kayong mga new, pakinggan nyo ako. Sasabihin ko sa inyo, hindi perfect ang church na ito. Baka lang later on, may makita kayong member dito na nauna sa inyo, pero hanggang ngayon, may bisyo pa. At pag nakita nyo sa labas, baka iisipin nyo, akala ko ba, bakit siya nauna pa sa akin? Oh, di ba? At dahil doon, ma-o-offend ka. Kaya naman po, nakikiusap ako sa ating mga membro, hindi lang kasi dapat tayo tumatagal. Nagbabago rin dapat tayo. Kasi parang kuya at ate tayo by age sa mga sumusunod. Let us set a good example. However, I warn you, kayong mga bago, may mapapansin kayo na, biruin mo, katabi ko yung dalawa, member pa yun ng church, nag-uusap habang nagpipreach si pastor. Siyempre, mau-offend ka. Easily discouraged. Pero kung matagal ka ng miyembro, hindi mo na masyadong... Ang iniisip mo na lang, ay hindi nag-grow yun. Ganun talaga. Pag-pray natin. Pag-pray ko na lang. Tama ba ako? Pag nakita mo yung isang matagal na membro dito, nandyan sa labas, o nainom pa, nagsigarilyo pa, sabi mo, ibig na sasabihin mo, pira, ayoko nang mag-church. Nakaka-offend pala yung mga member dyan. Ang sasabihin mo na lang sa sarili mo, baka hindi pa siya nag-grow. Ito na yung sinasabi ni pastor. Matagal ng member, pero hindi pa nag-grow. Or sasabihin ko rin po sa inyo, hindi po sa pagpapahiya, pero realidad lang, kayo man din sa bahay nyo, wala ba kayong anak na hindi matigas ang ulo? Meron din. Kung 3 anak nyo, 4, 5. Sino po sa inyo may 5 anak? 6 na anak? Wala ba dyan may matigas ang ulo? Meron, di ba? Ganon din minsan sa church. Kaya kayong mga new, pag may nakita kayong member natin, wag dahil sa kanya, tumigil kang mag-church dahil may nakita kang naka-offend sa'yo, naka-hurt sa'yo. Ang isa-isip mo na lang, ito na yung sinasabi ni pastor, may mga member din palang matigas ang ulo. Pero hindi ako papayag na dahil sa kanila, hindi ako magpapatuloy mag-grow. Kung hindi nila piniling mag-grow, ako, pipiliin kong mag-grow. Dapat maunawaan nyo yan. Okay? Amen ba? Alright. So, easily discouraged. Okay? Next, number 3. Easily distracted. Easily distracted. Mayroon din sa kwento ng Panginoon, sa Luke chapter 8, verse 14. Basahin nga natin saglit. Luke chapter 8, and that which fell among thorns are they which, when they have heard, go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life, bring no fruit. Ito po yung mga, ang weak believer, meron siyang possibility, wala pa kasi siyang na-develop na commitment sa Panginoon at sa ministry. Wala pa. So, if you would like to help new believers grow, not only indoctrinate them, not only help them understand para mag-mature kahit may problema, may mga makita silang nakaka-open, nauunawaan pa rin nila. You need to help them build commitment. Kasi po ang weak believer, pag pinagpili mo yan, dahil wala pang commitment, natural, ang pipiliin niya,
yung pleasure. Yung deceitfulness of riches. Mas uunahin pa rin niya yung opportunity magkapera kesa yung ministry. Weak pa yon. Pero pag committed yan, sasabihin niya, nakakapanghinayang nga naman. Itong kikitain ko ngayong Sunday na to. Pero hindi. Mas marami ang pwedeng ipalit ng Panginoon kung inuna ko siya. Yan ang commitment, kapatid. Pero yung wala pang na-develop na commitment, okay? Na hindi pa talaga siya nag-commit ng puso niya, ng buhay niya sa ministry, pwede pa siyang bilhin ng mga temptasyon, ng pleasure, ng deceitfulness of riches, kasi talagang i-attract ka ng dyablo o kaya magdadala ng problema sa'yo. Siyempre, pag weak ka, uunahin mo talaga yung problema mo. Pero kung nakadevelop ka ng commitment, pwede mong sabihin, Lord, bahala ka sa problema ko, basta ako maggagawin ko ang tungkulin ko. Yun ang may commitment. Pero pag hindi pa nakadevelop ng commitment, weak pa, ba't ako mag-church? Unahin ko tong problema ko muna. Siyempre, di ba? Mangangatwiran, unahin ko muna tong problema ko. Problema ko muna bago yung paglilingkod sa Panginoon. Pero alam nyo, darating ka sa point na pag naging committed ka, ulitin ko, ganito ang magiging prayer mo. Lord, bahala ka sa problema ko. Lord, basta gagawin ko yung tungkulin ko sa iyo. And here and behold, that believer develops a strong commitment and will perform and fulfill his duty to the Lord. Nakikita niya how the Lord intervenes in his life. Kaya magpapatotoo at sasabihin niya, mga kapatid, ang buti ng Diyos. Talagang tignan mo nga naman. Naalala ko yung kwento ni Kevin. Saan ka, Kevin? Nandun pala. Oo. Prayer niya yung family niya. E nung mag-Bible school, di ba? Mag-Bible school, ayaw ng parents. Di ba? Ayaw ng parents. Pero alam mo ang nakapagtinag sa kanya, sa kanyang commitment, nakapagpalakas ng commitment niya, meron daw akong isang preaching na meron akong nasabing ganito. Sabi ko, imbes na isipin mo kung anong mangyayari sa'yo pag sumunod ka sa Diyos, isipin mo ang mangyayari sa'yo pag hindi ka sumunod sa Diyos. Nag-isip-isip. So nagdesisyon, Panginoon, my family will be my problem, but you take care of them, I will obey you. Hindi siya nagpa-distract. Hindi siya nagpadala doon. Ngayon, sa biyaya ng Panginoon, halos lahat ng kanyang mga kapatid andito na sa church. At yung tatay niya, malapit na rin. Kung nakadevelop ng commitment, kaya kita niyo po, ang sarap talagang, listen, ako bilang isang outreach planter, masarap tignan na dumadami ang attendance. Pero ang totoong kagalakan, yung nagbubunga na. Yung mismong mga nag-a-attend. Unti-unti. So weak believer are easily deceived, easily discouraged, and easily what? Okay. Number 4. Ano pa ang karakteristik ng weak believer? Easily doubt. Madaling magduda. In other words, let me just show to you a biblical story, no? Para huwag nyo namang sabihin na kung itong mga preaching ni pastor, magaganda lang na outline, wala naman yata sa Bible. Ganito, nung si Pedro ay maglakad sa tubig, sinabi ni Jesus Christ, come. So he started to walk on water, di ba? Timpaw hindi siya nalunod naglakad sa tubig Pero nung dumating ang malakas na bagyo, naramdaman niya yung malakas na hangin. Nakita niya yung malaking mga alon. Tapos narinig niya yung malakas na whistle ng hangin. Anong nangyari sa kanya?
he was kabado. Kinabahan. At nung kinabahan, doubt ang ibig sabihin nun, nalunod siya. Sumigaw, Panginoon, save me! And Jesus came to reach. At anong sinabi ng Panginoon sa kanya? Sinabi niya ba, o ganun talaga, Peter. Hindi niya po kinomfort. Ni-rebuke pa. Sabi niya, O thou of little faith. So gusto kong makita niyo yung sinabi ni Jesus na little faith, weak. Bakit po? Nagduda. Okay. Para maunawaan po natin lahat. Ang weak believer, sa puntong ito, ang struggle niya, obedience. May time na convicted na siya sa preaching. Sige, ibibigay ko na yung tithe ko. Grabe, no? Galing ni pastor mag-preach. Very clear. Sige, bibigyan ako ng tithes ko. Pagdating ng linggo, nagkasakit ang mga anak. Ibibigay pa niya kaya yung tithes niya? Are you with me? Magda-doubt ngayon. Sabi niya, ano kaya? Ibibigay ko o hindi? Doon pa lang, nagda-doubt. So ang dapat ngayon sa mga weak believer, palakasin natin sila doon sa mga pangako ng Diyos. Katulad nung sinabi ko at nabanggit ni Kevin, huwag mong isipin, anong mangyayari pag binigay ko tong tithes? Ang isipin mo, anong mangyayari pag hindi ko binigay ang tithes? So, the struggle of weak believers is obedience. Naunawaan po ninyo? Mahirap. Yung iba, hindi convinced na kailangan niyang gawin yon. Hindi convinced na kailangan. For example, i-convince mo siyang mag-attend ng church. Hindi convinced. Weak. Naunawaan niyo po? Ayan. They struggle with doubt. And then, lastly, number 5. Another characteristic of a weak believer, easily, ito, mapapansin mo na may mga mag-a-attend, parang ang bilis mag-grow. Pero yung bilis niyang mag-grow, ganun din siya kabilis mapundi. Hindi pa siya stable. Naunawaan niyo po? Easily diminished. Kumbaga, pagka mayroong something na nakuha siya, amen. Andyan, sige, init-init ng pag-church niya, andyan siya, pero later on, ang bilis ding lumamig. Pansin nyo ba sa buhay nyo yan? Pansin nyo ba sa sarili nyo? Hello, are you still alive? Halimbawa, nag-preach ako ng prayer meeting. Amen. Nag-forward. Lord, mag-a-attend ako ng prayer meeting na. Attend. Following Sunday, wala na naman. Brad, ano nangyari, Brad? Ba't wala ka na naman ng prayer meeting? Tinamad ako, pastor, pambihira. Kita mo? Easily diminished, mga kapatid. On the other hand, ang strong believer, hindi siya nakarely sa kanyang mood. Regardless of circumstance, regardless kung may mag-encourage, mag-remind sa kanya o wala, hindi lang siya mindful, committed talaga siya sa kanyang gagawin. Tutuloy niya yan, hindi yung sa simula lang siya mainit. Tapos unti-unting nawawala yung init at yung interest sa kanyang ginagawa para sa Panginoon. Do these 5 characteristics characterize your life? Which of these, in one way or the other, you are still weak? You may not be totally weak, but you are weak. That area, you are weak. Maybe you are a person who is still easily deceived. Kailangan mong madoktrinahan. Maybe you are easily discouraged. Yung bang nakasukat mo o may makikapilyan, nagkaroon ti problema, nagtulo yan. Easily discouraged. Pero naulit ko po, pag na-build mo yung commitment mo, sasabihin mo,
Ang bihira, problema ka lang, Panginoon to. Panginoon, bahala ka na sa problema ko. Basta gagawin ko ang tungkulin ko sa'yo. Yun yung mga dapat ma-raise up natin na klase ng mga believers of Jesus Christ. Patawag ang barangay. Oh, Panginoon, bahala ka na sa barangay namin. Basta ako, pupunta ako sa church namin. Yun. You're not easily deceived, easily discouraged, easily distracted. Are you there? And then what? Easily doubt. Madaling magduda. Oh, susunod, aatras. Aabante, aatras. Oh, kas nagchat-chat siya. Di ba? Wala siya yung diretso. And easily diminished. Mainit kayon, pag wala nang nag-remind, hindi na naman. Kaya mga kapatid, malamang kahit medyo matagal na tayo, siguro merong isa o dalawa dyan na nagbibigay sa atin ng reminder and checklist. Ako yun. Kailangang ma-improve ko yung bagay na yon. Amen po ba? Ngayon, let's go to the second part. Pastor, how to grow from a weak to a strong believer? Yun naman ang tanong, how? Ano ang dapat kong malaman at dapat kong gawin so I can grow from a weak to a strong believer? O, ito naman sila. 4, kopyahin nyo na uli. Sige, bigyan ko kayo ng time. Kopyahin nyo. How to grow from a weak to a strong believer. Importante yung 4 na yan. I-explain ko lang saglit. Okay? Hindi ko kailangan pahabain para ma-retain sa isip nyo yung 4 na puntong yan. How to grow from a weak to a strong believer. Gusto nyo bang mag-grow? Gusto nyo bang manatili na weak? Ayaw. Gustong mag-mature? Okay. Yan ang gawin nyo, yung 4. Okay? Basahin nyo na pag sino nakatapos na? Taas ang kamay. Alright. Sige, kopyahin nyo muna. Mabilis kayo Oo. Nung grade 2, grade 3 ako, uso yung isusulat ng teacher sa blackboard yung lesson, tapos kokopyahin mo lahat yun. Kung 1 hour yung klase, 40 minutes kayo nagkopya, 20 minutes na lang siya magdi-discuss. Oh, ganon. Ganon nung araw. Okay? Oh, konbensyonal. Tapos na, taas ang kamay. Oh, basahin natin. How to grow from a weak to a strong believer. Ito ang gawin mo. Number 1, feed your faith. Amen. Oh, kailangan nyo ng feeds. Amen? Oo. Kailangan ng feeds. Number 2, fix your focus. Mahalaga yan. 3, find help from faithful believers. Number 4, follow God faithfully. Okay, let me explain shortly itong 4 na ito. Now, kung kayo ay weak or baguhan pa lang dito sa church, ang unang kailangan mong gawin, feed your faith. At tulad nung sinabi ko, ang kailangan mo ay ano? Feeds. Sige, mag-feed ka ng Word of God. So, attend ka ng Bible study, makinig ka. Atendahan mo ang lahat ng service. Dahil hindi mo lang alam na isa sa mga service na yan ang makakapag-address doon sa struggle mo. Because ang Word of God kasi, marami ito pero hindi nyo lang alam kung papaano kalaki katindi ang itutulong ng Word of God sa inyo. Enlightenment, guidance, direction, wisdom, apakadami mga kapatid. Naunawaan po natin. Katulad niyan, mamayang hapon, ang preaching ko doon sa Batak is govern to succeed. Govern to succeed. O gusto nyong mag-succeed? Learn this discipline. Ituturo ko yan mamayang hapon. Alangan na isushare ko rito. Hindi na kayo pupunta. Punta kayo.
para mapakinggan nyo yung preaching na yon. What should you govern and how do you govern? What discipline you need to learn? Para yung success mo, Panginoon ang magbibigay. Kasi pwede ka namang mag-succeed sa paraan mo. Pero kung gusto mo na ang Diyos ang magbigay ng success, sundin mo yung paraan niya. Yan ituturo ko mamayang hapon. Kung hindi kayo ma-convince, wala tayong magagawa. Pero hindi ka talaga lalago pag hindi ka nag-feed sa Word of God. Ano ang pakainin mo? Pananampalataya. So objectively, ang pinapalakas mo, faith. Amen ba mga kapatid? So, kailangan mo ng Bible reading. May mga notebook kayo, di ba? Okay. Isa pa ito, review the lessons. Sino sa inyo ay may ugaling nagre-review ng mga isinulat niyang outline sa notebook? Very good. Sana nagpa-premyo pala ako Pero sa totoo lang mga kapatid, yung mga isinulat kasi natin, nalimutan na natin yan. Kaya mo nga sinulat kasi alam mong makakalimutan mo at may babalikan ka. Di balikan mo. Imbes na 1 hour kang naka-Facebook, by the way, dito sa feeding program na to, parte ito mga kapatid na dapat you need to eliminate. Kasi ang program na gagawin mo, nourishment to your faith. Are you with me? So dapat, on the other hand, iwasan mo yung makakapagpahina sa pananampalataya mo. Halimbawa, excessive entertainment or social media. Excessive waste. Alam mo ang gagawin pagka ikaw ay nagwi-waste dyan, kapatid? Nagbibigay sa'yo ng impression na wala kang disiplina. Nakakapanghina yun ng tao, mga kapatid. Lack of discipline. Hindi lang yan, it weakens your faith. Halimbawa pa, kailangan mong umiwas sa mga unhealthy relationship. Ibig sabihin, yung mga dati mong barkada, iwasan mo muna. Kasi, halimbawa, kung ang mga circle of friends mo, kainuman ng mga kapatid, paano ka lalakas sa pananampalataya? Ang kailangan mo, listen ha, magbibigay ako ng 2 words. Pwede nyo bang isulat to? Ang dapat na mabago sa'yo, 2, belief system, support system. Sulat nyo yung 2 yan. Okay? Pag sinunod nyo to, kahit sa anong aspeto ng buhay, magtatagumpay kayo. My context now is about Christian life, but even if you talk about business, career, success, these 2 are very crucial. Tandaan niyo po, if you have a wrong belief system, don't expect a right outcome. Come on, sabihin niyo nga yung sinabi ko. If you have a wrong belief system, don't expect a right outcome. Gusto nyo ba ang magandang tamang resulta sa buhay nyo? Ang dapat mong gawin, ayusin mo ang belief system mo. Kaya nga, mag-attend kayo ng mga business seminar. Simple lang naman po ang ginagawa ng mga nagsasalita. Hindi ka naman nila bibigyan ng negosyo. Hindi ka rin bibigyan ng kapital. Hindi ka bibigyan ng pera. Ang ginagawa lang po ng mga ina-attendant nating mga seminar, simple lang, binabago lang yung belief system mo. Mindset, pag nabago yan, uuwi ka, kahit konti ang kapital mo, magsasucess ka. Outcome. Bakit? Sapagkat nabago ang belief system. Clear po ba? Kaya sa ating mga Kristiyano din, kailangang mabago ang belief system. Pangalawa, na dapat mabago sa atin, support system.
Oh, anong sasabihin sa'yo pag negosyante ka? Okay? Umiwas ka sa mga taong negatibo tungkol sa negosyo mo. Pumunta ka sa mga tao na positibo ang kanilang sasabihin sa negosyo mo. Makakatulong na mag-encourage sa'yo. Sasabihin ko rin sa inyo, umiwas muna kayo sa mga barkada na malamig sa Diyos ang puso. Na pag in-invite mo sa church, maraming dahilan. Iwasan mo muna yung mga taong ganyan. Because their spirit and mindset will still rub on you. So you need a new support system. Kasama yun yung ilagay mo na yung lahat, yung 1, 2, 3, 4. Yan o, number 3. Find help from faithful believers. Puntahan mo yung faithful believer na. Minsan, yung mga believers na medyo, sabihin na natin na bago pa, syempre, hindi pa makatulong sa'yo yon. So, pag na-offend ka, limbawa, pumunta ka sa church, na-offend ka sa katabi mo, sabi mong ganyan, grabe tong katabi ko. Diba? Nagpipreach yung pastor nila, tulog. Nakaka-offend. Uy, tingnan nyo naman yung mga katabi nyo, baka ma-offend sa inyo, tutulog-tulog kayo dito sa mga members. Sa bagay, wala namang tulog dito, no? Puro gising. Tingnan nyo kayong katabi nyo kung gising na gising, o... Di ba? Ganyan, pambihira. O, di ba kumanta sa choir yun? O, yun dapat hindi. Kumanta sa choir. Pero, nung preaching ni pastor, tulog. Siyempre, kung new believer ka, mira yun, no? Tulog. Pipreach yung pastor nila. Offend ka. Imbes na maging dahilan yan na tumigil ka, lumapit ka, makikonnect. And by the way, mga bisita, mga new believers, kahit hindi nyo pahirapan ang sarili nyo makikonnect, because I understand at first, you feel shy. Di ba? Parang mahihiya ka na, kumbaga kung bibisitahin ka nga, ayaw mo nga eh. Kasi hindi mo kakilala. Parang the pressure is so high na bisita, hindi ko kilala to, di ba? Parang hindi ka pa komportable, panatag, so you still feel shy. Pero, kapatid, sila yung kailangan na makatulong sa'yo. Sasabihin ko sa inyo, by God's grace, unti-unti kong natuturuan ang mga care group leaders na maging friendly sa mga new believers. Oh, amen ba mga care groups? Care group leaders? Di ba? Ganon. So, belief system, support system. Oh, ilagay mo ulit yung 4. Feed your faith. I will close. Number 2, fix your focus. Simple lang ang punto nito. Hebrews chapter 12, verse 2. Ang sabi ng Hebrews chapter 12, looking unto others. No. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before Him. Ang sinasabi, tignan mo si Kristo, yung ginawa sa Kanya. Di ba? Ano sabi? Endured the cross. Pinako ka na ba? Sino sa inyo, pag nag-church ka, ipapako ka daw ng magulang mo, may ganung banta. Wala ka palang ganung banta eh. Kantsaw lang. Sang Panginoon so Kristo, hindi lang kantsaw, hindi lang dinuraan, hindi lang pinagsugalan yung kanyang damit, kapatid. Pinako literal. Pero tumigil ba? Kung tumigil ang Panginoon, hindi ka naligtas ngayon. Wala kang pag-asang makapunta sa langit kung tumigil siya. Pero hindi niya tinignan yung ginagawa ng tao sa kanya. Ang tinitignan niya, yung ikaliligtas ng tao. Fix your focus. If you really want to succeed in all aspects, especially in your Christian life, learn to fix your focus. Ano ba? Despising the shame. Yun na nga ba? And is set down at the right hand of the throne of God. For consider him which endured such contradiction of sinner, etc., etc. Are you with me? Yun. Fix your focus. Kaya pag nakariknakat, discouragement dahil sa problema,
Panginoon, titingin ako sa'yo. Pag nakita mo yung kapatid na discourage ka sa kanya, Lord, titingin ako sa'yo. Is that clear? Sa mga bisita, sa mga new, alam nyo nang gagawin nyo? Hindi na kayo ma-offend pagka ganyan. Okay? Number 3, find help from faithful believers. Hebrews 10:24 and 25. Ang sabi, let us consider one another to provoke unto love and to good works. Verse 25, not forsaking the assembling. Kaya pumunta daw tayo doon sa assembly. Anong assembly to? Pagtitipon. Sinong nagtitipon? Believers. Katulad nito. Bakit po? Exhorting one another. That means remind. Amen? Kumusta ka? Kaya naman, ugaliin natin dito sa church ang nagkukumustahan. Sige nga, kumustahin mo nga yung katabi mo. Saglit. Pangalawang tanong, ano ang prayer request mo? Sige, ano ang prayer request mo, kapatid? At, siguraduhin ipag-pray mo siya. Kita mo, kayong mga bisita, palagay ko, kung first time nyo at may membrong gumawa, first time sa buong buhay nyo yan. First time. Amen? Ugaliin natin yan. Hindi yung pupunta lang tayo sa church na parang estatwa. Di ba? Bago ka umuwi, pag halimbawa sabi ng pastor, okay, brethren, we are dismissed. Pambihira. Hindi pa niya nabanggit, nandun na sa sasakyan, andar na yung motor niya, pambihira. Mabilis ka pa sa alas 4? Kapatid, gawin nating kultura dito yung nagkukumustahan. Amen po ba? Oh, there's a welcome here. Kumusta, Brad? Kumusta yung pinag-pray ko sa'yo last week? Oh, di ba? Ay, salamat, Brad. Talagang pinag-pray mo. Siyempre naman, pambihira ka. Anong nangyari? Solve na, maayos na. Praise God. Oh, there's a welcome here. Brad, utang mo. Oh, wag naman ganon, mga kapatid. Ah? Ano ba yan? Oh, there's a welcome here. May bago akong brochure. Huwag natin gawing negosyo dito sa loob ng pagkaganyang assembly. Singilan ng utang. At wala. Itinuro ko ng Friday night. Kaya alam nyo dito sa church, talagang inaayos ko po. Mula pa kay Pastor John noon, talagang si Pastor John gusto niyang maayos tong church natin. Wala dapat ang nag-uutang-utang dito sa atin. Kung meron mang gustong umutang sa'yo, sabihin mo kay Pastor. Kung sa kanya, iumantagan, Pastor. Diba, magkano bang kailangan mo? Brad, 5,000, Brad. Kung may 500 ka dyan, imbes na pautangan mo siya, bigay mo na lang, Brad. Eto, tulong ko na lang sa'yo, Brad. Oo. Kulang to. Sasabihin niyang gano'n. Ang kapal, pampihira talaga. Sabi mo sa kanya, kunin mo na lang to, Brad. Wala akong 500, wala akong 1,000, pero sana makatulong ito sa'yo. Nakatulong ka na, wala ka pang kabigatan ng loob. Kasi kung binigay mo yung 5,000 mo, kada linggo makikita mo, Brad. Habang nagpipreach si pastor, nasa harapan mo siya, hindi ka na makakonsentrate. Wala na yung picture focus ka, anong fix ng focus pa na yan? Nahukus-focus ka na, kapatid. Di ba? Pero, asan ba ako? Ayun, let's develop a culture na ganun, ha? Let's be friendly. Kapatid mo yan eh. Kung ayaw mong gawin yan, bahala ka na sa Panginoon. Kasi utos niya sa'yo to. Kailangan natin yan. Diba? Ang laging ilustrasyon yung apoy. Huwag kayong aalis sa church dahil lang na-offend kayo, dahil may problema kayo. Huwag niyong gawing dahilan yung imperfections na nakita niyo sa church para umalis. Kasi po, ang church, apoy yan apoy. Pag inalis mo yung kahoy, doon sa may apoy, mamamatay yung apoy ng kahoy na yon. Kaya kung ikaw, dahil lang sa mga dahilan na yon, umalis ka sa church, mananatili kang mahina, baka ikalalaho ng pananampalataya mo pa.
Di ba, mga kapatid? So just stick there. And what you need to do is go to faithful believers. Ayan. Yung mga more matured. O pwede mong sabihin sa kanila, sis, ano kasi yung isang kamember natin, ganito, paano ba to? Yung kapatid na yan, tutulungan ka. Kung hindi, ilalapit ka sa pastor. Pastor, yung isang kapatid natin na-offend, ganito, ganyan. Di ka kausapin kita, sis, kumusta? Brad, kumusta? Kasi ganito, pastor, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ganun ba? Ako, eto na yung preaching ko, naalala mo, ganito, ganyan. Di ba? Okay, and lastly, number 4, mahalaga to. Follow God faithfully. Okay, listen to me now. Ayon sa dalawang bersikulo, Roma 10:15 at saka Santiago 1:22. Gusto kong basahin natin muna ang dalawang bersikulong ito. Basahin natin lahat ha. Verse 17. Go. So then faith cometh by and ayun. Nagkakaroon ka ng pananampalataya pag nakikinig. Yes. Pero ayon sa Santiago 1:22, ganitong sabi, but be ye doers of the word, and not, sa madaling salita, para magkaroon ka ng pananampalataya, makinig. Pero kung gusto mong lumago ang pananampalataya, gawin mo. Not just hearer, you should be a doer. Okay, let me show an example. Sino dito, nakita ko si Jeric yung nagbabarbel na yung si Jeric. Nakita nyo yung yung my day niya, nakita mo Brad? Oo. Pira, parang biglang malaki yung muscle niya. Baka dati yun, no? Dati yun. Ngayon, kung gusto mong mag-bodybuilding, talagang magpa-shape ng mga muscles mo, una, magbasa ka ng fitness book. Hindi yung basta buhat ka na lang ng buhat. Magbasa ka muna ng fitness book para magkaroon ka ng idea. Pero, sa kakabasa mo ng fitness book, lumaki ba ang muscle mo? Sino ang lumaki ang muscle sa kakabasa ng fitness book? Bro, okay na ba itong muscle ko? Bro, okay na? Ilang years ka na ba nag-gym? Wala pa. Pero 1 year nung nagbabasa ng libro. Sinong lumaki ng muscle sa kakabasa? Wala. Gusto mo lumaki yung muscle mo, i-apply mo yung nabasa mo sa gym. Kaya pag nakikinig ka ng preaching, nagkakaroon ka ng faith. Pero para lumakas yan, i-exercise mo. And small, listen little and small steps of obedience consistently will build faith muscle. Kaya pag tinuro ni pastor ang giving, mga kapatid, kailangan nating i-honor ang Diyos sa ating mga offerings, mag-tithes. Sabi mo, tama naman. O di nagkaroon ka ng faith, pero hindi lalago yan hanggat hindi mo sisimulan. At matitest. Matitest. At habang natitest, sumusunod ka faithfully, lumalakas ka. Kaya if you want to grow strong, follow faithfully. Saang level na dapat kayo sumusunod sa Diyos? I-increase nyo naman yung muscle nyo. Church attendance, wag nang dapat Sunday morning lang. Increase your muscles. Amen? Giving, wag lang dapat tithes lang. Increase mo yan. Not because God wants your money, but your faith must grow. It's not about funds. It's about your faith. Naunawaan po ninyo. So I hope this simple but comprehensive lesson about spiritual growth has helped you. So naging aware tayo sa mga problema ng weak believer. Ano ulit? Tignan natin ulit. The problems of weak believer. Number 1, easily deceived. So doktrinahan natin. Pangalawa, tulungan natin silang maunawaan ang kanilang mga problema. Number 3, tulungan natin silang makadevelop ng commitment. Ipakita natin sa kanila na yung mga pwede nilang isacrifice, mas malaki ang ipalit ng Diyos kung pinili nila ang Diyos.
Let's encourage them that way. Number 4, easily doubt, na wag silang magduda kailanman sa Diyos kahit masubok pa. And number 5, easily turuan natin sila na mag-develop ng consistency sa kanilang spiritual life. Hindi yung ningas kugon. Okay ngayon, biglang wala na naman. Okay? Halimbawa, kayong mga nagde-devotion. Natutuwa ako pag nag-check ako kada umaga, nakikita ko yung mga sinasabit yung realization. Alam yung sinasabi ko lang sa isip ko, sabi ko, Lord, hindi yung... Ang iniisip ko minsan, hanggang kailan kaya to? Hanggang kailan kaya? Pero kung nakadevelop na kayo ng commitment, wala na yung hanggang kailan kaya to. Kundi, saan kaya mas lalong tutungo ito? Anat mapasamak, anat mapanan na detoy. Okay. And then, how to grow from weak to a strong believer. 4 things. Number 1, feeding. Number 2, fix your focus. Tiapot kita, hanga ti tao, hanga di problema. Number 3, find help. Masapol mo, di na pigpigsa, tulungan na ka nga pumigsa. And number 4, follow God faithfully. Yung mga naririnig mo, simulan mo nang gawin. Start doing it. Start doing it. And all of God's people say,